So hello guys, for today's pamahaw no, atong sudan is edible sa baboy o toyo o diba relate kay sa mga kaprobinsya. And then akong rice is mais rice, so ato nang i-apply ang toyo. And then sunod ang edible sa baboy. Ato na siyang ipintal sa mais rice. Oo. And then ako nang gisugdan og mikos-mikos. Wait lang, maabtan man tag siyam-siyam aning kutsara, so nagkinamot ko guys. FYI guys, nang hugas gigog ko ana kamot ay ako mag mikos-mikos ani. Kana mikos-mikos. Rats na guys, mamahaw ta. Perfect combination jud kayo ang kuano toyo og edible, busog kayo. And guys, hapit na data mag 1K subscriber no, so subscribe na sa wala pa ka subscribe. And yeah, thank you Lord sa pamahaw.